Muna na habang naglakad, ayan. Bibidyo. Bibidyo ko kayo. Ayun, Ito na po, nakuha na namin ang gates. First time ni Duray. Harap ko man, Duray. Kaway naman dyan, Duray. First time mo naman sumakay eh. Talina, ikaw din. Kaway. Kaway. Ayan, pababa na. Baba na. Duray. Kaway kay Ate Baye ko. Kasi sisend ko sa kanya, Ayan, baba na kami punta na muna kami kakain sana kami. Pero, ano bang tawag nito? Parang, baba muna kami dun sa pinaka-gate para malaman namin kung saan nga ba to. Ayan. Ang ganda ng kulay ng mga uuwi, Talagang kulay mga maroon ang mga kulay, Ayan, Ang ganda ng buhok. Si Doray, sexy, No, kaway naman dyan, Kita Lenny, parang blonding ang buhok, Ayan, Talagang nagpupula-pula, Dito pa pala sa baba, biruin mo yan, 131, ayun, ang 131, Ingat nga. Ito na kami sa aming destination. Bakasyon 2022 to Bicol. Via airplane. Ito ang airplane yung number. Gate 131. Ito, gate 131. Ito. Dito, Dito tayo. Ay, malulubot ka na ba? Ayan. Dito na lalabas ang aeroplano. Diyan tayo papasok. Yes. As in. Gate 131. Umupo ka na ngayon dyan, Ayan ang... Kalsada Alin? Mga sasakyan? Kalsada naman talaga. Oo nga. Kalsada. Tapos, ayun ang aeroplano na yung lumlap kita. Ayun, Puto, ibaba mo muna yan dyan, Loray. Susilip tayo ng airplane. Silip tayo. Saglit lang, ha?